Guys, XPG PC build tayo ngayon. Hi, ako si Rolly Magpayo. Bubuo kami ngayon ng PC. Well, alam naman ng mga followers ko na Mac user ako, pero kailangan ko ng PC as backup editing machine. At the same time, gagamitin din siya ng anak ko for gaming. So, bubuo kami ng PC, tutulungan ako ni Adrian Rodriguez. Wala po akong alam sa PC, inaamin ko po yon. Yung technical na ganito, wala talaga akong knowledge whatsoever. So, kailangan ko ng expertise ni Adrian para buuin itong XPG na PC. Hi, ako naman si Adrian Rodriguez, PC builder, gamer, dating Microsoft MVP for PC gaming. And nandito ako ngayon para tulungan si Rolly sa pagbuo ng kanyang PC. Sisimulan natin ano yung pinakauna, yung chassis. Yung chassis niya is XPG Defender. Bakit white? Kasi siguro nakita na naman ng ibang followers ko na ang aking workstation is mostly white. Kaya eto din yung napili ko na chassis. And at the same time, ito yung medyo mas mataas na yung Model niya. Hindi siya yung top series, pero nandun na siya mas mataas na series. Maitaas na nga natin to for a bit. In the essence of saving time, kinabit na yung motherboard kasama yung power supply, which is a XPG core reactor, 750 watts. Gold rated siya. So, ibig sabihin, mga nasa 88% pataas ang kanyang efficiency. At yung efficiency, yun yung kung gaano karaming wattage ang kayang makuha sa paggamit. So, closer to 750 watts ang makukuha niyang output para dito sa PC na to. Meaning, mas marami kang pwedeng ikabit na device, pwede mong i-overclock. Ngayon, ano naman yung CPU na kinabit natin dito? Isa siyang Intel Core i7 11700K. Kinabit na kaagad kasi medyo mabusisi siya. Ikabit, pang-save na rin ng oras. Kinabit na rin yung cooler niya, which is a XPG 240 Levant all-in-one cooler. Ang kailangan na lang ikabit bale ay yung mga natitirang items dito, which are yung SSD niya, yung RAM, saka yung video card. Okay. May question lang ako dun sa processor. Yung bang processor na ginamit natin, good for editing na rin, video editing? Magandang katanungan. Talagang maganda siya pang edit kasi i7 na siya, meaning yan na yung sa second to the top na pinakamalakas na processor galing ng Intel. Just to add, yung K na nakalagay doon sa model number niya, ang ibig sabihin pa nun, pwede pa natin siyang pabilisin palalo once na tumatakbo na tong PC natin. So, mas mabilis pa siya mag-process, mas mabilis pa siyang magpatakbo ng mga games. Meron kang nasabi tungkol dun sa cooling system niya na hindi siya yung standard. Kumbaga, siya yung water-cooled. Water-cooled. Oh, gaano kaganda yon? Okay, kumpara sa typical na stock fan, kumbaga, na kasama dito sa mga processor natin, pinapalamig niya gamit ng, of course, tubig at dinidispensa niya yung init paakyat. So, para siyang radiator. O radiator siya ng kotse, kung isipin nyo. Bago mo ikabit yung yung mga ibang parts, ano masasabi mo dun sa natin? Dun sa mga fans? These are RGB fans. So, umiilaw yan pag sinindihan natin at pwede nating i-customize yung kung anong klaseng gusto mong pailaw effects aside sa pagbigay ng additional cooling. Kasi ang GPU, kung nakikita natin dito, ay napakalaki. Sigurado, lalo na pang gaming to, umiinit yan. Kailangan niya ng extra fans para palamigin pa yung mismong unit. So, ilan yung total natin na fans? Total natin, so dalawa sa harap, may isa sa likod, tas dalawa para sa AIO, totaling 5. Alin dito yung intake? Ang intake, essentially, yung nasa harap. Yan ang nag-intake ng hangin. Ang exhaust natin, bali itong isang nasa likod, tas itong dalawa sa ibabaw. Kaya ba may filter dito? Kaya may filter. Para hindi dudumi yung loob, basta-basta. So yun.
At saka yun din isang magandang part ng case na to, washable yung kanyang filter. So, pwede mong tanggalin. Pag madumi na, tanggalin. Daan nyo lang sa gripo, malilinis na kagad. Mukhang nakuha rin nila yung ganitong system sa sa mga aircon. Kasi sa aircon natatanggal din yung filter eh. Gano'n. Ayan, di na. Yeah. Bali, ito yung mismong radiator ng cooler. Ito yung pump block. Sa ilalim nito yung CPU. Ito yung wiring niya para sa daanan ng tubig. Ito, itong naka-plug na to, ito yung sa lighting system niya. Itong buong PC. Ito naman para sa mismong fan, pang-control ng speed ng fan. Itong mga to, ganun din para sa pump block. Ito isa sa kable para sa pump power ng CPU. Itong ikakabit naman natin next is an XPG 24-pin cable extension na may RGB. So next natin gagawin is kakabit natin yung main power sa motherboard. Laging tatandaan pagka nagkakabit tayo ng mga kable sa motherboard, meron siyang clip at sa motherboard yung saksakan niya merong mga parang nakausliri itong parte. Doon mo dapat ima-match yung clip. Tapos makakarinig kayo ng konting click. Ibig sabihin kumakabit na yan. And then next, kabit natin yung RAM. Dalawang XPG na tig 8 gigs na 3600 DDR4 RAM. And dalawa siya, so totaling 16 GB of memory. So pag kinakabit siya, meron laging notch. Kung makikita nyo, may notch dito sa gitna ng RAM slot. Ima-match ninyo dito sa space na to ng RAM. And isang daya na natutunan ko, pag kinakabit itong mga gantong type ng RAM, itong may label na may barcode, laging nakaharap dito sa may CPU side. At isang makagandahan nitong motherboard natin na BioStar Z590 is isa lang yung clip. Kalimitan, pagka nag-assemble ako ng PC, dalawa ang clip niya. Isa sa baba, may isa sa taas. Pero ito, isa lang. Kaya, from here, slide it on down there. And pag pasok, makakarinig kayo ng clip or click. And dun sa pangalawang RAM. Ayan. So, Adrian, ba't ito yung na-recommend mo na na motherboard sa akin? Sa history ng pagbubuo ko ng computer, sa pagkakakilala ko ng mga brand, BioStar ay isa sa mga pinakamatagal ng brand na gumagawa ng mga motherboard. Kaso dito sa Pilipinas, kilala sila bilang sa mga supplier ng motherboards na pang mga murang build. Pero gulat ako, meron pala silang nilabas na high performance model, very comparable sa mga high-end brands na meron tayo ngayon. Pagbasa ko rito sa specs, mukha namang reliable. Mukhang 14 phase yung power niya. Well, sa mga baguhan, yung pag binasa niyo yung phase, importante yan kasi yan yung nagko-control ng power para sa CPU na ginagamit natin. Pag gusto mong pabilisin palalo yung computer mo, the more phases usually benefits the CPU better. Tapos iba pa mga good things regarding this motherboard. So may PCIe Gen 4 siya para sa video card at sa SSD niya. May saksakan siya ng Wi-Fi dyan. May USB 3.2 Gen 2. Network-wise, meron siyang 2.5 gigabits per second na local area network. So, kumpara sa usual na 1 gigabit network connection, doble yung bilis niya. So, kung meron kang network na ginagamit na puro dekable, hindi ka nag-Wi-Fi, mas mabilis ang transfer. Ang network ko, dekable. Ayun. Dahil na-realize ko na ang layo pala nung bilis,
nang konektado ka direkta sa network kesa yung magwa-wifi ka. So, ang naka-wifi lang dito sa bahay ko, mga mobile, iPad, phones, pero lahat ng computer namin nakakabit direkta sa LAN. So, okay siya. Ang isa sa pinakamagandang okay na feature pa dito ay yung sa memory. Ang kinabit lang natin is RAM na 3600 MHz ang speed. Pero kung tutuusin, pwede ka pang mag-upgrade in the future. Kung pupunuin mo to, pwede mo siyang palitan ng ibang XPG na RAM na mas mabilis up to 5000 MHz. So, good siya for future expansion. And in terms sa storage natin, na-mention ko na merong M.2 slots. So may tatlo siya. Isang PCIe Gen 4 at may dalawa siyang PCIe Gen 3 na pwede mong kabitan ng M.2 SSD. So, yung tatlo na yun, pwede mong gamitin sabay-sabay. Pwede mo silang gamitin sabay-sabay. First time ko nakakita ng M.2 na SSD na sobrang liit. Yun din yung dinagdag ko dun sa Mac Mini ko. Nagdagdag ako via sa USB-C hub ng isang XPG na SSD. Ngayon lang ako na-expose sa ganito kaliit na SSD na 1 terabyte na pero grabe ganito kaliit. Ito yung gagamitin namin. Okay, so kabit natin tong SSD. So align lang natin dito sa mismong pot niya rito. May notch din yung slot. And then tutulakin natin until mag-click. And once na pumasok yan, kunin natin yung pagkaliit-liit na screw. Careful. Screw lang. Ayan. So, kabit na siya. So, hindi pa tayo tapos dyan. Part ng feature ng motherboard is meron siyang cover or armor na nagtutulong sa pagpapalamig ng SSD. So, meron na nga siya dito nakakabit na bakal. Yan yung heat spreader ng SSD. Pero pag pinatong natin to, madadagdagan niya ng additional capability para palamigin yung SSD natin. So, plug lang natin dito. Medyo madikit ha. Yun lang. din ang reason kung bakit ang mga Apple computers mostly made of aluminum, di ba? Yes. Pang-disperse ng heat. Pang-disperse ng heat. So, yun din yung material na ginagamit dun sa SSD ng XPG na heatsink. Yung kinakabit mo na yan, anong material niya? Aluminum din siya. Para mas magaang at kaya niya mag-transfer ng heat. Saka kung mapapansin nyo, kumpara sa typical na motherboard, marami siyang nakakabit na heatsink dito dahil yung pinapalamig niya, hindi lang yung mismong SSD, pati yung mga VRM niya. Kasi ito yung nagre-regulate ng power, kailangan din nila lumamig. Kabit na rin natin iba pa mga dami siyang kasamang armor. So, kabit din natin. Di naman natin mafi-fill up yung slots dahil isa lang yung SSD natin pwedeng ikabit sa ngayon. Pero in the future, kung gusto mong mag-expand, yan, marami pa siyang pwedeng paglagyan. And if you want a hard disk pa rin, etong case, meron siyang dalawang slot dito sa loob nitong shroud na pwede mong ikabitan ng regular na hard disk or 2.5 inch na SSD. Okay, so kinabit ko na yung mga shielding ng SSD. Next, kailangan naman natin ikabit yung GPU or yung graphics processing unit. Nakita na natin pagkabit ng SSD. Ngayon, ang kakabit ko naman ay itong graphics processing unit o yung GPU. At ito ay isang GeForce RTX 3080 Ti ng palit under the GameRock line. Napakaganda niya. Wala ako nito sa bahay. Kasi pag sa current market price niya, tutusin, ito, katumbas na nito yung buong PC na binubuo natin. So current, so kailangan pag-ingatan. Medyo mahirap daw ngayon bumili ng ganito. Medyo nagkakaubusan. So
Maraming dahilan, pero yung isa sa mga pinaka-main na dahilan is Yung crypto. yung crypto mining. Plus yung susunod na dahilan is yung kakulangan ng supply. Tsaka pag-boom ng gaming. Saka pag-boom din ng gaming. Ang dami ng ibang gamer tutulad ko. Dahil sa nangyayari ngayon, sa bahay na lang nagtatagal or nagtitigil. At itong Game Rock ay isa sa pinakamakakapal na graphics card na may ikakabit dito. At hindi lang yun ang ikakabit natin, meron din siyang kasamang bracket para hindi lumawlaw yung kakakabit niya pagtagal. Dahil sa sobrang haba niya at sa sobrang bigat, kailangan meron pang additional support para lang hindi masira yung motherboard or yung card. Okay. Other things to say about this 3080 Ti is maganda siya for high resolution gaming and nakakatulong din siya para sa encoding ng mga video na ginagawa mo. This is one of the nice things to have when you're playing as well as making video or working on your photos. So, re-ready natin, medyo matagal to dahil i-wire ko to. So, pagkabit, line up lagi. Tapos may magkiklik dyan. Tapos meron siyang cable para dun sa extra light. Tago lang natin dito. Natin itong kable. Kabit natin itong mga takip sa likod kasi dyan madalas pumapasok ang alikabok sa butas niya. Next natin kakabit yung bracket. Ito natin itong cover. Then yung mismong bracket, shoot mo na yung mga tornilyo. Tapos kakabit natin yung last. Yung mga power niya. Sarado na natin to, then plug para ma-testing. Ito ang kanyang cover, magnetic. So isa sa mga gusto kong feature talaga. Hindi katulad sa mga lumang case na may tab or may clip na kailangan mong suntukin para pumasok. At ikot natin to. Ito yung para sa likod. May guide. Susundan lang natin yung pagpasok niya. Huwag kakalimutan, meron siyang filter sa ibabaw na magnetic. Siyempre, gagamitin natin is ViewSonic monitor. Ito, alam ko to. Pagkabit ng monitor. Yan lang alam ko. Ganda, no? Ano pa masasabi mo tungkol sa PC natin? Malinis siya. Maganda yung lighting actually. Kinalabasan. Lahat naman ng components nag-work as kita dito sa BIOS screen ng computer. And kulang na lang is install na ng Windows para tumuloy. So, Video. habang bakasyon ang anak ko, magagamit niya ito for gaming. Pero ang anak ko kasi nag-animate and nag-edit din siya ng videos. So, gumagamit din siya ng Photoshop. Ayan, yan ang XPG. Nasa description po yung mga components na ginamit. And ilalagay ko na rin yung price niya, SRP. Thank you, Adrian. Salamat sa pagtulong. Maraming salamat po sa panonood. And kung meron po kayong comment, kung meron kayong tanong, siguro sasagutin din ni Adrian yan pag nabasa niya yung comment ninyo. Dahil definitely, hindi ko kayang sagutin yung mga tanong nyo basta technical. Pero so far, happy ako dito sa XPG. Lalo na dito sa white.